Hello everyone! Nagbabalik na naman ang ManganPinas para sa isa na namang recipe. Ngayon, gagawa tayo ng chicken and creamy mushroom sauce. At para sa ingredients nito, ang una natin gagawin ay bubudburan ng asin ang manok, tsaka ng paminta. Gawin din ito sa kabilang side ng manok. Pagkatapos ay maaari na nating iprito. Sa isang mainit na palayok, maglagay lamang ng konting mantika. Tsaka ilagay ang manok. Piprito lamang natin ito ng tig-6 na minuto sa bawat sides nito. Baliktarin. At kapag nag-brown na ang dalawang sides nito, pwede na itong hanguin. Ulitin lamang ang proseso hanggang maprito lahat ng manok. At ito na ang napritong manok. Gawin na natin ang sauce. Sa mainit na kawali, maggisa ng sibuyas at bawang. Pagkatapos nito, isunod na ang mushrooms. Hayaan itong maggisa at lagyan na ng pampalasa. Ilagay ang paminta at asin. Haluin ito at maaari nang idagdag ang butter. Tunawin ng butter at ngayon idaragdag na natin ang ating cream. Hayaan lamang itong kumulo ng 5 minuto. Pagkakulo nito, maaari na natin idagdag ang chicken. Takpan at hayaan itong kumulo ng 2 minuto. At ilalagay na natin ang parsley. Mas mainam na gumamit ng fresh na parsley kung ito ay available sa mga groceries na malapit sa inyo. Ready to serve! Thank you for watching. Please do give it a thumbs up and don't forget to follow us on Facebook and on Instagram. Cheers!